Welcome back to my channel. Today, I will answer all your assumptions. Anong sinasabi mo dyan? All your shocking... Ulit! Part 2! One eternity later. Welcome back to my channel. Today, I will answer your shocking assumptions. So, samahan niyo ako, guys, dito sa dalawang camera na to. So, try mo na rin. Yun, sarap oh. Trivia pala guys, mahilig pala ako sa may chili. Mahilig ako maglagay ng chili flakes guys. So, kung nakaka-relate kayo, comment down below guys kung mahilig din ba kayo sa chili. Masarap diba? Parang nagkakaroon ng lasa yung pagkain. Nagkakaroon tayo ng appetite. Nagaganahan tayo kumain guys, diba? First assumption. Maarte. Maarte? Maarte? Hindi. Hindi naman. Hindi naman. Hindi nga oh. Kita mo? Hindi maarte. Hindi. Mali ka dyan. Second assumption. Second is ma-attitude. Sino sabi niyan? Ma-attitude? Hindi. Third, shocking assumptions. Mahirap makasundo. Hindi naman siguro. Mahirap siguro ako kausap. Siyempre guys, pag simula, hindi naman tayo magiging close, diba? Kasi siyempre, hindi ko naman kayo kilala. Pero sabi nga nila, don't judge the book by its cover. So kung hindi nyo pa kilala, huwag nyo husgahan. Assumption number 4. Mahilig mag-hangout. Mag-hangout? No. Guys, yung mga tao na misinterpret the way I look. Kasi syempre, ganito ako ganito yung itsura ko, ganito yung parang aura ko. But guys, hindi ako marunong uminom. As in, hindi ako mabar na tao. I think lumalabas ako once in a blue moon, pero sobrang tagal na. Hindi ako talaga siya palabas. Alam mo yung parang, actually, I'm mid of ambivert. Like, parang, pwede ako maging extrovert, pero din ako maging introvert. So, yun. I think hindi ako gala. Hindi rin ako maparting tao. Next assumption. Next is madaldal. Guys, hindi naman masyadong obvious, di ba? Shocking assumption ba yun? I don't know if it's good compliment or it's bad compliment. I am talkative. Talkative daw ang ingay ko. Kasi, hindi ko alam eh. Madaldal talaga ako. As in, maingay ako. Pag kilala ko na yung tao. Pero pag hindi, syempre, ganoon naman tayo di ba pag simula, tahimik lang. Tapos, hindi ka naman pala kwento. Alam mo yun? Pero pag nakilala mo yung tao, daldal ka lang, daldal. Alam. Next assumption. Mahilig sa pogi. Ako? Hindi I think hindi ako nagbe-base sa physical appearance ng isang tao. Kasi hindi naman lahat ng ex ko may itsura. Gusto ko lang talaga, ako yung priority, ako yung mahal, ako yung gusto, ako lang yung number 1 sa paningin niya. So hindi rin ako mahilig sa gwapo. Ako, tumitingin ako sa more yung ugali ng tao. Ugali ng lalaki. Assumption
Check. Ano? May assumption. Next assumption. Next is materialistic. No, I'm not materialistic person, guys. I don't have any expensive stuff. Wala akong mamahaling bag. Ang pinakamahal ko ng bag is nasa like $50, which is 2,000 pesos, something sa Pilipinas. Minsan $10 lang. Guys, hindi ako branded na tao. Hindi rin ako mahilig. As in, sobrang maraming pagkain, masaya na ako. Next is mapili sa pagkain. Kahit ano, basta may kanin. Sobrang hilig kong kumain, so kahit ano. Basta yun. Next is Wait lang. Burp. Welcome back to my channel. My dinner tonight ay corn!